Guys, magandang umaga. Ngayon, maglinis tayo ng aircon para mag-install. Sa lahat po na hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe na kayo dito. Parang upload ko po sa amin na YouTube. Okay? A few moments later. Sasambahin. Ito ba, yan o? Hindi ikaw dyan? Hindi mo natandaan? Ano po? Kung
malakas naman yun. Wow. Hindi ka naman mapuna. Okay sana, dami sanang views. Kumanta lang. Ang dami sana. Hindi natin yung wire guys. Para hindi na tayo babalik dito sa Mindor. Dapat guys, mahigpit ka mo bre. Para hindi magkakaroon ng lost connection. Hindi yung error. Nabago ng mga ramdari mo. Pahila pre. May ano. Wala na. Pandemic. Pandemic. Anak ko. Hindi po kami pinapalabas ng barangay namin. Dos na. Ako. Dosi. Meron ka.